Malin Kitchen's followers and viewers. Here I am again. Well, papakilala ko ulit ang aking sarili. I am Romalyn Dantay, your partner for tonight, your cooking partner and your consultant for tonight from 316 Quality Point Corporation. So, as part of our advocacy to help you boost your immune system and to change life, healthy eating means you have to look better, feel better, and live better. Okay, so using our Saladmaster cookware, let's cook our sinigang, our waterless sinigang. Okay mga kaibigan, let's start cooking our waterless sinigang. So ano nga bang meron dito sa ating waterless sinigang? Of course, we have shrimp, meron tayong sitaw, yung normal lang na ingredients, okra, talong, at meron tayong radish, and tomato, onions. So I will be using calamansi because here in Saladmaster, we are promoting healthy lifestyle. So back to basic tayo. Ang gagamitin lang po natin, no additives. So it's only salt and calamansi. So let's start with tomato. Dito po, kahit hindi po kayo marunong magluto, napakadali lang kung gawin. Kasi sama-sama na siya lahat. Okra. Sitaw. Radish. Yan. So, ano bang meron dito? Bakit nga ba waterless sinigang? Ano bang nutrisyon na itutulong sa ating katawan, benefits? Yung mga magulang po na nahihirapan magpakain sa kanilang mga anak ng gulay, dito po maaari nyo mapakain yung anak ng gulay sa pamamagitan lamang ng kanilang sabaw. Kasi dito, sa ating cookware, nare-retain ang nutrisyon. Dahil, nasa gulay po lahat ang tubig, ang sabaw natin. So, kaya siyang waterless sinigang, ang sabaw natin ay galing lamang sa ating mga gulay. So, tatakpan lang po natin ito for about 7 minutes. Meron na tayong waterless sinigang na hipon. So, while we are waiting for our waterless sinigang na hipon, I will also be preparing with you our healthy Inihaw na Liempo. So, ang ating inihaw na Liempo will be using with our breakfast chop. Tinatawag namin breakfast chop dahil ito ginagamit natin sa pang-agahan. Pero ito po ay napaka-versatile. Pwede po kayong gumawa o mag-ihaw dito sa pamamagitan ng ating square griddle. Inihaw without using charcoal. So, di ba, alam naman natin na ang charcoal po ay maaaring magkakos ng carcinogens kapag po ito ay nasunog. So, using this square griddle, tatanggalin pa natin ang ating excess fat. And you know what, guys? Itong ating inihaw na liempo ay salt, pepper, and calamansi lang po ang ating ingredients. Mamaya po, matitikman ninyo. Pwede nyo palang matikman someday. Gano'n ito kasarap. So, posible pa lang mag-iihaw tayo without using oil at your own home. Diba? Sa loob lang ng bahay. Makakapagluto ka. Ito rin po yung ginagamit natin sa paggawa na kapag gusto niyong magsangyop. So, sino pa sa inyo ang mahilig kumain ng Korean? Pwede po ito sa inyo. Ayan. So, meron pa tayong napaka-flexible na handle, oh. So, hindi mo na kailangan ng pot. Yan lang.
Napaka-versatile niya. Pwede rin siya gamitin dito sa ating ibang cookware. Yan. Yan. So, pwede mo siyang i-serve. Tatanggalin lang to. At pag gusto mong lagay sa ref, napaka-spacious niya. So, meron na tayong inihaw na liempo on our way. Sinigang na hipon, waterless sinigang. Ngayon naman, while we are waiting for them to cook, I will also prepare our healthy vegetable salad. Yan guys, so sabi ko nga, gagawa tayo ng vegetable salad. Alam nyo ba, kayang-kaya nyo gumawa ng dish na 5 dishes in just 30 minutes. So kung meron kang kakilala na bisita, biglaan po sa inyong tahanan na pupunta, meron po ikaw mabilis na gagamitin. Using our salad machine, you can prepare in just a minute your own vegetable salad. And at the same time, you can have your sinigang na hipon and inihaw na liempo in just 30 minutes. Okay, let's start, guys. Let's start by tingnan nyo guys, kahit chika-chika ka lang sa inyong mga friends, meron ka na kaagad salad. So, kung gusto mong gumawa ng inyong sariling french fries at home, ito po ang cutter na gagamitin natin. Our own salad machine. So, magnegosyo, magpansit ng isang buong barangay, hindi ka po mahihirapan kapag meron ka nitong salad machine. Meron itong food guide. So, it is very safe. Okay. Next is our own cucumber. So, hindi mo na kailangan balatan, no peeling. You just have to wash your vegetables and then cut. Simple and amazing. Ang bilis lang, di ba? Mamamangha kayo kapag natikman nyo ito kung gaano ito kasarap at ka-healthy. Yan. Next is our carrots. Tips ko pala, ang vegetables talaga natin ay napakaganda. Napakahusay na hindi na talaga ito dapat binabalatan for us to retain the nutrients. At iwasan din natin magbabad ng mga gulay sa tubig. Dahil ang nutrisyon o sustansya ay mapupunta lamang sa tubig. Okay? Napakabilis. Meron na tayong grated carrot. Next is cheese. Diba usually nahihirapan tayong mag-cut ng cheese? Dito po napakadali lang. Walang kahirap-hirap. Tignan natin ha. Papakita ko sa inyo. You will be amazed. Look! Diba? Kalahati na kaagad. Almost done. Next is
our cabbage. Yan. Kapag gusto niyo gumawa ng sarili niyong coleslaw, yan. Ito po yung cutter natin. So, tingnan niyo po, oh. Ang bilis. That is for the cut of coleslaw. Kapag pang-pansit naman, ibang tayong cut, gamitin natin itong cone number 5. So, ito yung cut ng ating cone number 5. Pakita ko naman sa inyo ang cut ng ating cone number 4. So, marami itong cut. Pwede kang gumawa ng potato chips. Pwede kang magbenta ng mango chutney, papaya. Yan. So, ayan po. Pwede pang pansit, pwede pang salad. So, maraming cuts, hindi ka na mahihirapan. Mapapadali ang inyong pagluluto. So, kung may okasyon sa bahay ninyo, birthday, fiesta, napakadaling mag-prepare. Kung may instant visitor ka, in just 30 minutes, tapos na. So, meron na tayong vegetable salad. Lalagyan na lang natin ng pampalasa. Lalagyan natin ng mayonnaise. So guys, nag-click na po ang ating sinigang. So, we are already starting to put our calamansi with salt. So, back to basic po tayo para sa healthy living, healthy lifestyle, walang additives. Yan. So, balik ka rin na natin to. Yung ating inihaw na liempo. So, you can do multitasking. Ang dami mong nagagawa at the same time. Napaka-safe pa dahil ang ating cookware made of titanium. 316 titanium. Yan. Okay. So, let's put some mayonnaise. Let's add the pineapple tidbits. Wala natin ng water. Then, put then, let's add a little bit of raisins. So, discretion nyo na po guys kung ano yung gusto nyo dagdag. Para sa akin, masarap may raisins. Malapit na tayo makaluto. Ang sinigang na hipon natin, luto na. Ang sarap ng aming hapunan ngayon, di ba? Excited na ba ang lahat? Mga PBB housemates? Meron na tayong salad. Tadan! We have our own vegetable salad. So, I'm going to chill it first for about 15 minutes and later on, to-toast natin siya kasi masarap siya kapag malamig. Okay? Diba guys? Toast natin later. So, let's check kung ito na yung sinigang na hipon natin. Wala kayong nakita nilagay kong tubig, pero may sabaw na siya. Guys, naglalaway na ba kayo sa aking sinigang na hipon? So, later on, kakain na kami.
Sa mga gustong matuto pa, sundan niyo lamang ang Malen's Kitchen. Guys, please don't forget to subscribe Malen's Kitchen. Yan, so we already have sinigang na hipon. Now let's wait for our inihaw na liempo. And guys, this is our finished product. We have now our own sinigang na hipon without water, our inihaw na liempo without using uling, and our, of course, healthy vegetable salad. So I'm going to toast this because later on, ito na yung aming dinner. So guys, I'm so excited because tikiman na! Titikman natin ang ating inihaw na liempo kung gaano ito kasarap. With matching sausawan na maanghang. Natin. Sarap! Tikman natin ang ating ang sarap, guys. Crispy. Ito naman ang ating vegetable salad. Titikman natin. So creamy. Titikman mo natin kung yummy. Sarap. So guys, thank you for watching. I hope you press the like button, share, comment, and please don't forget to subscribe. Thank you for watching. Enjoy!